Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, una sa lahat, tanggapin ninyo ang taus-pusong pagbati namin ng advance happy 20th anniversary. Ang tagal na ng tambalan, 20 taon. Sana, abutin din namin yung ganyan katagal. 6 na buwan pa lang kasi kami. Pero ang swerte namin kasi kahit kalahating taon pa lang kaming nagsasama, makakapagpapakasal na kami. Salamat sa inyo, tambalan. Pero bago ang kasalan, hayaan niyo munang ibahagi ko sa inyo ang aming love story. Bago nagtagpo ang landas namin ni Wands, 12 taon kong partner yung college sweetheart ko na drug addict. Tiniis ko ang pang-aabuso niya ng mahabang panahon. Hindi ko naisipang kumawala kasi may mga anak na kami. Yung huling pagbubuntis ko, bunga na ng marital rape. Hindi pa doon natapos. Binugbog ako ng todo habang nagdadalang tao. Namatay ang kambal na nasa sinapupunan ko. Pagkatapos ng 2 buwang pagkaratay sa ospital, sinundo ako ng pamilya ko at hindi na kami hinayaang bumalik ng mga anak ko sa kanya. Bumangon ako para sa mga anak ko. Naghanap ako ng mapaglilibangan at isa sa nagpasaya sa akin ay ang Arena Plus, ang #1 online sports betting platform sa bansa. Hanggang sa dumating yung panahon na handa na akong iwan ang 4 na sulok ng bahay namin. Sumali ako sa isang motorcycle club at dito ko nakilala si Wands. Biru-biruan lang muna. Tapos nag-friend request. Inaccept ko naman. Nag-message siya at hindi namin namalayan na maghapon na pala kaming magkausap. Ang gaan agad ng loob ko sa kanya. Naging madali sa akin na ikwento sa kanya ang lahat ng pinagdaanan ko. Isang beses, nagmotor yung grupo namin sa Tagaytay. Nagyaya siyang mag-inom. Pumayag naman ako pero para safe sa bahay namin dapat. Okay naman sa kanya. Ang ginawa ko, hinarurot ko yung motor para mailigaw siya. Laking gulat ko nang pagdating ko sa bahay namin, nasa likod ko pa rin siya. Natuloy ang inuman with matching karaoke. Nag-chat ulit kami ng mahimasmasan sa kalasingan. Nilinaw ko na ayoko nang makipagrelasyon kasi kapag hindi nag-work, yung mga anak ko ang nasasaktan. Okay lang ang sagot niya. Hindi man lang pinaglaban ang feelings niya para sa akin kung meron man. Hindi na din siya sumasama sa mga rides. Aminadong na-miss ko siya kaya sinabi ko na sumama na siya ulit. Sabi ko hahanapin siya ng mga kasama namin. Hindi ko pa din nakumbinse kaya sinabi ko na yung totoo. Sabi ko, malulungkot ako kapag hindi siya sumama. Sumama naman siya at sa amin na siya umuwi pagkatapos ng ride. Sabi ko sa kanya, simula noon, sa amin na siya umuwi. Ramdam ko na seryoso siya kasi hindi lang ako ang mahal niya, pati yung mga anak ko. Pinakilala niya din sa parents niya ako at napaka-welcoming nila. Buong puso nila akong tinanggap
at ang mga anak ko. Unang buwan pa lang namin, lagi nang nagbibiru si Wands na singsing na lang ang kulang sa amin. Napansin din ng mga anak ko at sinabi sa akin na bilhan ko na ng singsing. Dahil wala namang budget, binilhan ko siya ng stainless na singsing online. Sabi ko pag abot ko, tatayaan ko siya. Masaya niyang isinuot ang singsing na katerno ng sakin. Kaya naman, sobrang excited kami kasi pagkatapos ng kasal namin na sponsored ng tambalan, hindi na stainless ang singsing namin. Gold na. Hindi lang basta gold rings na nabili kung saan-saan. Gold rings, wedding rings mula sa nag-iisang Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Ang swerte talaga namin. Pinagpala. Tambalan, maraming salamat ulit. Panalo sa puso namin itong selebrasyon ng 20th anniversary ninyo. Ang inyong tambalanista, Siri and Wands. Hello, Siri and Wands. Ano spelling nung Wands? W-A-N-D-Z. Wands. As in, Yan, no, Wands. The magic wands? Yes, ganons. Hindi S, kundi Z. Diba? Triple Z. Yes, Wands. Ganon. Papunta na tayo sa bubuyogs. Yan. Ganon. Anyways, nakilala ko to, partner, kasi nakilala ko yung mga couples natin bago sila ikasal sa September 28. At amongst all the couples, ito yung pinaka-virgin. Virgin. Nakakaloka. Sila po yung pinaka-bata. Kasi merong 20 years together, 16 years together, 40 years together. Sila 6 months. Oh. Pinaka-bata. Yan, pinaka-bata sa lahat ng mga ikakasal. Kaya isang pagpapatunay, partner, na minsan hindi naman kailangan ng mahabang-mahabang panahon para masabi mo nga he or she is the one. Yes. Diba? So yun yung pagpapatunay kay Siri and Wands na hindi naman kailangan ng maraming taon together para masabing siya na ang iyong forever. Diba? And we're so happy na parte kami ng inyong pag-iisang dibdib. Diba? Kami po ay masayang-masaya na ihatid sa inyo. Kami lang naman na instruments ang talaga ng mga nagbigay ng singsing ay si Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Ang pa-budget naman talaga ay galing kay Arena Plus, 'di ba? At of course sa Love Radio. So kami lang yung ginawang instruments para matupad ito. Alam mo, nakakatuwa dito, partner, sa kwento nila. Talagang sa buhay po natin, akala natin puro nega lang. Yes. May feeling nga tayo minsan na parang gusto na nating mag-give up. Kasi parang sunod-sunod ang kamalasan. Tingnan mo, katulad ng kwento ni Wands, diba? Na parang, ang hirap naman. Binubugbog ako, nalaglagan ako ng anak, diba? Ang daming masasaklap na mga nangyari sa kanya. May abuse na naganap, diba? Pero tingnan mo naman, sabi nga daw nila, kapag ka may naalis sa'yo, kapag ka ibinalik daw, bonggang-bonggang mountain, gabundok po talaga na biyaya ang kapalit ng mga matitinding mga pagsubok na yan. Kita mo naman, diba? Tingnan mo naman, libreng kasal. San ka pa? At ramdam natin yung kanilang excitement, no? Yung kanilang kagalakan na sa pagsasabi na, grabe, we are so blessed. Yes. Hindi lang siya basta ginto, Correct. kundi ginto na galing sa pinagpipitagan ng pangalang Mayet de la Rosa Fine Correct. Jewelry. Diba? Ganon. At saka, partner, alam mo yun na... In other words, hindi fake. Oo, correct. Hindi stainless lang. Diba? Hindi natin nilalang. Kaya lang, may stainless na kayo eh. Okay na yun, diba? Lagyan na natin ng dagdag na natin yung talaga namang pwedeng isanla, pwedeng ibenta. Pwede pa kinabangan. May value sa madaling salita. At hindi lang yun, it's a free ceremony, free reception, 'di ba? You don't get to experience that in your lifetime. Alam mo 'yon? Hindi siya regular na pangyayari. Kaya feeling blessed sila. So ganun naman ang buhay eh. Kung ikaw yan yung itinuturing
nagtuturo din ng kanilang love story na kung ikaw sa ngayon, nasa lusa ka, nasa ilalim ka, hirap ka, parang feeling mo, hindi mo alam kung paano mo malalagpasan, aba tama ka. Feeling mo lang yan. Tama. Diba? Malalagpasan mo yan. At kapag hindi ka sumuko, mapaproud ka sa sarili mo. At mapaproud ka sa Diyos na meron ka kasi itinawid ka niya. Diba? Kapag ganun ang mindset, Yes! laging thankful sa kabila ng mga bagay na hindi magagandang nangyayari sa buhay Correct. natin. Wala lang namang perfect oo. Pangiliti lang minsan ni Lord yung mga ganong klase ng pagsubok na malulungkot ka, minsan True. masasaktan damdamin natin. Ang importante lang, maniwala tayo sa Kanya at mababago din ang lahat, di ba? There's light at the end of the tunnel, sabi nga nila. Ganun. Basta tuloy lang ang buhay, just trust the process, magiging okay din ang lahat. Yes, ganyan. Ganyan ang mga eksena natin, ha? Kaya importanticious na kapag kayo ikinasal, na wag natin sasayangin yung pinagkaabalahan po ng maraming tao para matuloy ito. 'Di ba? Wag Yes. sayangin itong gift na ito from God na ikakasal kayo. 'Di ba? Wala dapat bugbugan na magaganap. Kung meron mang bugbog, binugbog ako ng pagmamahal. 'Di ba? Binugbog ako na... Binugbog sa sarap. Sa sarap, ganyan, ganon. Yung Kung parang, paano yun, bahala na kayo. Ikakasal naman na kayo eh. So, Huy, tambalan, binugbog ako sa oo, sarap. hindi, dapat ganito. Huy, tambalan, binugbog ako sa sarap. Ganon. Tapos naduduling-duling yung mata. Ganon. Ganon dapat. Walang physical na pananakit. Kung man meron kayong mga pagdadaanan ng mga pagsubok, please, we hope and we pray na malagpasan nyo yan. And talaga na, di ba, lalong-lalo na, bagong-bago pa lang, ang dami pang pwedeng matutunan mula sa isa't isa. Sa totoo lang, di ba, akala lang po natin, at masasabi to ng medyo matagal ng ikinasal, akala lang po natin, kilala na natin yung partner natin, pero hindi pa pala natin sila kilala. Marami pa palang pwedeng matutunan sa kanila kasi nagbabago din naman yung tao eh. Di ba? Yung ganun. So, ano pa man yan, magkaroon pa siya ng pigsa, kulugo, o kung anong pa mga chismis sa balat. Sakit sa balat ang dumapo sa kanya. Correct. Huwag kang mag-give up sa kanya. Ganon. Totoo yan. Itong celebration na to mga kaibigan, itong kasalang parokya, this is really one for the books. Of course, special yung ikasal ka talaga sa simbahan. Di ba? Yung magkaroon ng maayos na ceremony, tahimik na ceremony. But ako sa tingin ko lang, since hindi pa naman natin na-experience, what will make it more special is yung kasalang parokya. Na parang ikaw ba partner, pag tinanong ka sa buhay mo, di ba sa tanang buhay mo, pagtanda mo, na-experience mo na ba na makasali sa kasalang parokya o hindi pa, di ba? Hindi, pero sasabihin ko, hindi naman ako nakasali, pero nakapag-organize. Oh, yan. Di ba? Sino mas malupit? Charot. Bida-bida pa rin. Ayaw patalo. Nakakairita, sarap isa ako. Tapos sasabihin mo, nye. Hindi man ako nakapagkasala parokya. Ako naman nag-organize. Ano ngayon? Charot. Hindi. Diba? Totoo lang, if you ask me that question, hindi ko siya na-experience, di ba? Oo. Pag naging bahagi ka, kabisyo ng ganitong klaseng espesyal na selebrasyon, mas maganda yung kwento. Feeling ko lang naman. Oo, correct. Wala namang pagandahan dito. Feeling ko lang. Hindi, sa palagay ko din. Na parang pag kinuwento mo to, every time na madadaanan mo yung simbahang yan, alam mo, nagkaroon ng kasalang parokya dyan sa St. John of the Cross. St. John of the Cross Parish, dyan sa Pembo, Taguig. Nandyan kami. That was 2024. Pag-uusapan niya ng mga anak mo pagdating ng 2054. Diba? Nabuhay pa rin ang simbahan. Diba? At doon din sila ikakasal. Yes. Diba? Yung mga ganun. Pero ang kaibahan ng kasal ng mga anak mo sa kasal ninyo, sa inyo kasalang parokya, kasi anniversary ng tambalan. Walang ganun sa 2054 kasi di tayo sure, partner. Kung meron kung maaalala pa natin ang isa't isa sa 2054. And what makes it even more special, libre kasi. Yun di ba yung mga kinakasal, nakaka-stress kaya yung gastos. Ang dami kayang hindi natutuloy kasi alam nilang magastos. Tsaka maraming mga ikakasal na nag-aaway. Correct. Dahil sa gastos. Totoo yan. Ito, libre. Diba? Sing-sing pa lang, okay na. Ganda-ganda na. Hindi nyo ginastosan. Ang ganda diba? na. Malupit pa dito. Isa sa mga major sponsors natin, Arena Plus. Yes. Masasabi mong sa lahat ng mga kasal, amin yung astig. Diba? Ano na, ha? Kung bida-bida rin lang. Itong kasal. Sir kausap.
Itong kasalang parokya na ang pinakabida sa lahat, di ba? Kaya naman, parang maging astig lalo, hindi ka man kasali sa kasalang parokya kasi again, this is a private function, it's a private event. Okay lang naman, pwede ka rin naman maging astig, di ba? By downloading the Arena Plus app. Dahil sa Arena Plus, astig ka sa sports. Alam nyo ba na ang Arena Plus ang tinanghal na Best Sportsbook Operator for 2024 ng Sigma Asia Awards? Ito talaga magpapabago sa paraan ng pag-enjoy sa mga paborito mong laro. Ay naku, ang astig pa dito. Hindi mo na kailangan pang maghanap kung saan-saan ang mga latest scores and results Yes. sa mga inaabangan mong laro worldwide dahil sa Arena Plus app. Kompleto at always updated. PBA, NBA, PVL, volleyball, boxing, ay naku, soccer at marami pang iba. At eto pa mga kabisyo ha, pwede mo ring masubaybayan ang mga live games ng local at international sports properties sa kanilang web-based or mobile applications gamit lamang ang inyong mobile device. O diba all-in-one na anytime, anywhere pa. Ang lupit! Yes. License pa ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR para masiguro na legal at secure ang gaming environment ng ating mga users. At dahil namin gusto naming maging astig ka, kabisyo, astig rin ang mga official endorser ng Arena Plus. Tambalan! Oy! Pinoy basketball sensation sa PBA, Scottie Thompson. Siyempre si Jordan Clarkson, endorser din. At ang halina sa Arena, performed by the one and only Glock 9. Yan po ang official jingle ng Arena Plus. Kaya naman, download Arena Plus app now in App Store. You can also watch it on arenaplus.ph. Sa Arena Plus, astig sa sports. Gaming is for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Happy 20th anniversary to the Tambalan. Salamat mga tambalanista. Muli ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Have a Feel Good Friday! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!